lovely and very energetic performance ng ating Sorsogon State University Marching Band. Palakpakan po natin! Woo! And syempre makakasama natin sila up to the end ngayong gabing ito dito sa ating opening ceremonies. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating program, bago natin tawagin yung mga teams na maglalaban-laban, we would like to acknowledge the LGU of Kasiguran, yung mga councilors po na nandito ngayon, Councilor Ligaya, M. Habal, and John Art Ahoras and Santos Palcuto. And syempre, andito din yung LGU Castilla SK Federation President, Mr. Ronald Liadones. Ayan, maraming salamat po mga ma'am and sirs for gracing the occasion. Right now, Sorsoganon, ready na ba kayo na masilayan ang mga teams na maglalaban-laban dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon? Ay mahina! Are you ready? Here we go! Palakpakan natin ang Barcelona team! Ayan, masigabong palakpakan naman po para sa Barcelona team! Thank you so much, Team Barcelona. Eto na din ang ating pangalawang team mula naman sa Team Bulan. Palakpakan naman para sa mga taga-Bulan! Ayan, napakaganda dito sa Ako Bicol Cup, Sorsogon partner. Yes. Dahil libre, sapatos and jersey, walang gastos yung mga players natin, yung mga teams, di ba? Yes! And syempre, hindi ito magiging posible, Kapa Morgan, kung hindi dahil sa Ako Bicol. Yes, of course, and Congressman Saldo ko. Ayan, kung merong team ang Bulan, meron namang team ang Bulusan! Asa ng mga taga-Bulusan! Siyempre Kapa Morgan, kasama din ngayon ng Team Bulusan ang kanilang mga coaches. So ayan, mga naka-green, itong mga taga-Bulusan. Ang next natin ay... Eto na! Ang ating pang-apat na grupo. Abay, magpapauli pa ba ang Team Kasiguran? And siyempre ba, partner, kasama nila yung mga nagagandahan nilang mga muse. And ng syempre, bawat team. head coach and committee. Oo. Abangan nyo mamaya dahil mayroon tayong tatawagin na Best Muse. Mamaya before we end this opening ceremony. Yes. Ayan, once again, ang inyong Team Kasiguran! Hindi naman siyempre magpapaiwan ang mga taga Castilla! Nako, nakiraw madaming fans yung Team Castilla. Eh syempre, kasama rin nila Kapa Morgan ang kanilang cutie pie and sexy na muse. Yes, of course. And the coaching staff?
Team Castilla is donning the orange jersey. Of course, hatid pa rin yan sa inyo ng Ako Bicol Party List. Pati po yung kanilang mga sneakers or mga sapatos, libre po yan ng Ako Bicol. So once again, palakpakan natin ang Team Castilla! Alright! Siyempre, hindi rin nagbabauli ang ating pang-anim na team mula naman sa Dunsol! Here we go! Team Donsol, mga naka-gray. So ayan, smile tayo ha, smile! Dahil live po tayo sa Ako Bicol Online TV. And syempre, live na live din tayo sa mga ibang social media platforms ng ating mga kaibigan sa media. Alright! Mga taga-Team Donsol, eto naman ang mga taga-Guba! Asan yung mga supporters ng Team Gubat? Ayan, mga taga-Gubat, mga naka-purple and gold. Ako talagang kaabang-abang lahat ng mga teams. Yes naman. And pakakaabangan natin, Kapa Morgan, kung sino nga ba ang mananalo, di ba? Yes, of course. Eto na! Thank you so much, Team Gubat! Eto na din ang ating pangwalong team mula naman sa Team Irusin! Ayan, kasama din ang kanilang napakagandang muse. Marami din ang mga kilalang players dito. So we expect also a lot from this team para magbigay ng napakagandang performance dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Yes, and kasama din ng Team Irusin ang kanilang committee and also their coaches. Okay, smile, smile! Ayan, matapos ang Irusin, hindi naman magpapaiwan ang mga taga-Huban! So ayan, yung mga taga-Huban, donning the red jersey with their team manager and of course the coaches. Maraming salamat, Koponan ng Huban. At ito naman, ang ating pang-10 team mula naman sa kupunan ng Team Magallanes. Ayun! Kasama din. Napakaganda ng smile ng kanilang news. Again, Danica, abangan natin. Sino sa mga nagagandahang mga muses na ito ang tatanghaling Best Muse. ng Ako Bicol Cup Sorsogon? So ayan, white and purple plus a little yellow ang jersey ng mga taga Magallanes. Alright, after Magallanes, huwag muna kayong aalis! Huwag din kayong matutulog! Dahil nandito na ang mga taga-Matnog!
naman po para sa mga taga-Preto. Ayan, maraming salamat, Team Prieto Diaz. And ito na, hindi rin magbabauli ang Team Santa Magdalena. Ayan, itong Magdalena or Santa Magdalena malapit sa bayan din ng Matnog. Okay, so they're also wearing medyo darker yung shade na gray. And gold. Ayan, gold of course. Bit-bit ang mga sapatos nila na bigay ng Ako Bicol Party List. So once again, maraming salamat and good luck sa koponan ng Santa Magdalena. And last but not the least, eto na yung pang 15 team natin. Walang iba, kundi ang team ng Sorsogon City! So, once again, maraming salamat, Sorsogon City, and palakpakan po natin ang 15 competing teams na maglalaban-laban dito sa ating Ako Bicol Cup Sorsogon. And syempre, gusto din namin na magbigay ng isang malaking good luck sa lahat ng mga teams na nandito. At kanina nga, sabi namin ni Kapa Morgan, meron din tayong pipiliing Best Muse. Sino ba yung bet nyo sa mga Muse? Ayan, siyempre. Nako, kaya makikita mo yung mga smiles ng mga nagagandahan nating dilag, yung mga muses natin talagang walang humpay. Dahil alam nila na baka sakali sila ang matawag na Best Muse for tonight. So kagaya ng mga muses, dapat tayo po ay continually smiling. Dahil tayo po, once again, na-mention natin kanina na live, napapanood po tayo sa Ako Bicol Online TV, sa Ako Bicol Party List Facebook page, and siyempre pa, sa page ni Congressman Saldico. So kaya, smile, smile! Ayan, and bago namin makalimutan ulit ni partner, hindi pa tayo nagpapakilala. Ha? Hindi pa tayo kilala. ng Kanina mga ba tayo salita ng salita? Hindi pa tayo papakilala. O, anyways, ikaw na muna, bago Kaya ako. sabi nila ladies first, so ikaw muna magpakilala. Grabe naman. Ayan! Once again, Sorsogon, my name is Danica Garcia, news reporter of Ako Bicol Online TV. At syempre, kasama ko rin ngayon si... Yes, ako po si Kapa Morgan. Dati niyo po akong napakinggan. Alam ko napapakinggan kami dito sa Kasiguran. I'm from MOR 93.9. Dati po yun, ano. Pero ngayon nawala na. I am connected with IMBC or Infinity Media Broadcasting Company. Isa po ako sa mga panelist o isa sa mga commentators nitong Ako Bicol Cup. Magmula pa sa Albay hanggang dito. So talagang napakasaya ko po at ako ay talagang honored to be here in these happenings dito sa inyong land of Kasanggayahan. Ayan, and syempre, sana ay mag-enjoy ang lahat ng mga nandito sa loob ng Kasiguran Gymnasium and also mag-enjoy din ang ating 15 teams. Okay, so maraming salamat mga teams. Right now, eto, syempre, hindi natin uumpisahan ang programa natin na walang pagbabasbas galing sa kanya. At Yun syempre yung pa, pinaka-importante. i-honor natin yung ating flag. So, ladies and gentlemen, we would like to request for you to stand up para po sa ating national anthem to be followed by the opening prayer.
so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you even when I'm lonely and in pain. I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Okay, maraming salamat po. Balik na po tayo sa ating mga upuan. Ayan, halos nasa kalahati na tayo ng ating program, Danica. Yes, and So- syempre, excited na din ako, Kapa Morgan, na matapos natin ito, na-enjoy din ang ating mga sorsoganon. Yes, of course. And napansin ko lang, napakadami ng mga kasama natin sa media. Nandito sila, mga kasama natin sa media. Maraming salamat po sa Hello, inyong pagdalo guys. dito sa ating opening ng Ako Bicol Cup Sorsogon. So palakpakan po natin ang mga mga taga-media. Ladies and gentlemen, palakpakan naman natin! Yes. And Alright. nandito din yung mga personals ng Bureau of Fire Protection. Oo. Hello po mga ma'am and sir, and also Philippine National Police. Yes, of course. Maraming salamat po sa inyo, mga sirs. And of course, mga madams. Okay, Yes. next in the program. Eto na! Excited na ba kayo para sa ating torch run and lighting? Ayun! To formally launch this Yes. epic league dito sa Sorsogon. At ito talaga yung isa sa pinaka-highlight ng Ako Bicol Cup Sorsogon, ang torch Okay. run and lighting. So tawagin na natin isa sa mga special guest natin ngayong gabi. Siya po ay isa sa pinakamagagaling na shooters ng PBA. Walang iba, from the Magnolia Hotshots, Mr. Paul Lee! So ayan, hawak-hawak na ni Paul Lee ang torch ng Ako Bicol Cup Sorsogon to formally open this cup, this competition dito sa the land of Kasanggayahan, the Sorsogon Province. Ayan, alam mo, Kapa Morgan, hanggang ngayon, sobrang masaya ang puso ko sa lahat ng mga tao, sa lahat ng mga taga-Sorsogon na nandito ngayong gabi sa loob ng Kasiguran Gymnasium. Ayan, Mr. Paul Lee, idol! Grabe! Matindi. Kung sa shooting lang naman, ako, Oo. Paul Lee. Sino dito? Ang idol, si Mr. Paul Lee! Ako, siyempre! Idol ko yan! Marami! Hindi ko mabibilang. Oo. And for sure, Kapa Morgan, dito din sa 15 players, 15 teams natin, talagang meron din dyan na isa, dalawa, or pwede yung buong grupo na talagang idol din si Mr. Paul Lee. At makikita natin kung effective ba yung pag-idol nila kay Paul Lee. Si Paul Lee, sabi Yes. ko nga,
napakagaling na shooter. So alamin natin dito sa mga teams na maglalaban-laban kung sino yung mag-aala poli sa Yes. ligang ito. Pero Diba? bago yan, roll call muna tayo sa 15 teams natin na nandito ngayong gabi. Pag once na tinawag namin ang inyong team, baka naman mabigyan nyo kami ng konting palakpakan at tiyawan. Alright. Okay, syempre kasabay din yung mga muse nila. Siyempre. Eto Okay. na, Kapa Morgan, simulan mo na ang ating pag-roll call sa 15 teams dito sa Bicol Cup, Sorsogon. Asan ang Barcelona? Barcelona! Ito! Oh! Basta ka naman dyan! Alam ko, hindi magbabauli ang team Bulan! Woo! Siyempre, hindi rin magpapaiwan ang mga taga-Bulusan! At sino naman nagsabi na magpapahuli? Ang mga taga-team Kasiguran! Eto, marami ring mga tagahanga, ang mga taga-Castilla! Siyempre, andyan din ang mga tagahanga at ang gwagwapo at maganda nating muse na mula naman sa kapunaan ng team Dunsol! Eto ang isa sa mga team na mabibigat, Gubat! At ito naman, ang team na Road to Win daw, Irusin! Wow, gusto mo yun? Road to win! Ginalingan ko, baka naman, actually. Ayan, kung road to win ang Erosin! Eto to din, hindi din magpapahuli ang mga taga Santa Magdalena! Last but not the least, Sorsogon City! Ayun, so lahat na po natawag, pasensya na, medyo nagkakaroon tayo ng technical problem. Natural Oo. na yan pagka live Yes, talaga. ah. Tanika. Oo, at pwede naman tayong bumawi ulit. Siyempre. Diba? O, tawagin mo ulit natin yung team Huban! Ayan. Team Magallanes and Team Matnog. Ayun, mga taga-Pilar. First of all, gusto ko po magpasalamat sa mga taga-Sorsoganon, sa pamumuno ni Governor Buboy Hamor sa pagsuporta sa Ako Bicol Cup dito sa Sorsogon. Siyempre, gusto ko rin po pasalamatan sila Kong Jill Bongalon, Kong Saldico. Siyempre, kung wala sila, wala rin itong programa natin. Ano po? But anyways, di ko na ito papahabain. Yun lang. Hindi ko na papahabain. Good luck na lang sa mga players. And then, laro lang, walang personalan. Ayan, maraming salamat. Once again, palapakan natin si Commissioner Lloyd Rivera. At ito naman, magbibigay din ng mensahe ang Vice Mayor of Kasiguran, VM Dennis Escudero. Maraming salamat po. Anyway, on behalf of Mayor M, welcome po mga mayors and vice mayors. And also, I would like to mention si Mayor Mike Lozano na hindi napakilala kanina. Welcome po sa Kasiguran. Kay Congressman Jill, kay Commissioner Lloyd, sa Gabos Tabi na bisita, Diyos Maray na Banggi. Anyway, malaking karangalan po ng Kasiguran na dito po ginanap ang opening ng Ako Bicol Cup. Alam naman po natin na si Go Buboy galing po dito, si Mayor M, na palaging nagsusuporta sa sports. And sana po, sabi nga ni, ito pong paglalaro natin ay ibang level. Ibig sabihin ng Ako Bicol sa pangunguna ni Congressman ko at si Congressman Jill, tinataas po tabi ang antas ng paglalaro ng basketball. So, palakpakan na po tabi ang Ako Bicol. Yan. Anyway, gabos pa mo po tabi kita. Gusto tamangganan sa tuyang team. Good luck tabi sa gabos. Diyos Maray na Banggi. Ayan, maraming salamat once again, Vice Mayor Dennis Escudero. And tama po kayo, Vice, na talagang to the next level ang laruan dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon.
expect natin yan. And right now, matapos ang napakagandang message at pag-welcome sa atin ni Vice Mayor, ito naman, tawagin natin ang ating mahal na representative ng Ako Bicol Party List na nandito sa atin ngayon. Walang iba, ang poging-pogi, matipuno, Kong Jill Bongalon! Salamat, Kapa Morgan. Maray na banggi, Sorsogon! Maray na banggi! Inot na inot, sa ngaran po ni Congressman Zaldico, as nabilog na grupo kang Ako Bicol Party List, kami po nagpapasalamat sa Provincial Government of Sorsogon, of course headed by Governor Boboy Hamor, as palakpakanta ang presensya kang mga lokal na opisyales, ali po sa 15 banwaan kang probinsya kang Sorsogon. Palakpakan niya to. Pati man po sa mga konsihal, vice mayors, board members, and mayors na yaon po din ko niyan sa stage. Anyway, yaon na, finally, sa probinsya kang Sorsogon, ang pinakadakula, as in pinakakaabangan, na Ako Bicol Cup Basketball Tournament. Pinagsasabi na ini po pinakadakulang torneo sa Bicol Region dahil inis na po ang basketball tournament na warang registration fee, libre ang uniform sa mga players, sa mga coaching staff, as in libre ang basketball shoes para sa mga players. And aside from that, igwatabi kita na live streaming. So mga gusto maghiling kang pakawat kang Ako Bicol, maghiling sa na po kamo sa official Facebook page kang Ako Bicol Party List as in ni Congressman Zaldico, as in sa YouTube channel kang Ako Bicol Party List. Nata ta pinakadakula dahil ini po ang pinakakaabangan kang mga Bicolano. Pagkatapos mi po digdi sa Sorsogon, mabalyo kaming probinsya kang Masbate, at matapos na ma-complete so anom na probinsya digdi sa Bicol Region, magkakaigwa kita ng Champions League, Ako Bicol Cup. So mga champions, so top 3 teams kang kada probinsya magraralaban-laban sa inaapod na Champions League. Ang pinaka-objeto po kang Ako Bicol Party List kung nata tayaon kita sa sports advocacy, apisar sa pagpromoter kayong camaraderie, sportsmanship, as in pagtao ng magayon na ehemplo sa mga kabataan, tinatawan taman ng platform or avenue ang sa tuya pong inaapod ng mga local homegrown players. Sa pagikang torneyong ini, matatawad na sinadanin avenue na kung sida po magporsige kan sa indang karir sa basketball, this is the best platform na tatahakon bilang basketball player. And then na po kumangalas, digdi po sa probinsya kang Sorsogon, this is the province that is known for having talented basketball players. And then po kumangalas, baka sa Rungal daw, baka makapag-produsir ang probinsya ng Sorsogon ng sarong Poli, a multi-talented player, multi-awarded basketball player. Palakpakan niya to as a tuyang guest sa Ngunya Banggi. And of course, pinapaabot mi ang pasasalamat sa gabos na banwaan na nagpartisipar digdi and also sa provincial government. And magayon, naigwa kita ng sarong sports activity. Tangani na matawan po kamo nin tsansa as in mas lalo pang ma-develop ang sa idong skills and talent pagabot sa basketball. And ngunyan, this is the official start of Ako Bicol Basketball Tournament. And I know that this will be an exciting and thrilling game na aabangan ta sa mga maabot na aldaw. Gusto ko man po pasalamatan, of course, Commissioner Lloyd Rivera, as in sa pong mga grupo, palakpakan niya to. Dahil panglima ng probinsya ini, nasa inda pong pinagigibo as in pinag-aayos, because in the first or the 4 previous Ako Bicol Cup, we were very successful. In fact, dakol ng mga successful players ang natawan ng opportunity, natawan ni na exposure, tangani na ma-discover ang sendapong talent sa basketball. So dahil ko na po pagpaparahaloyon, aram ko, excited kita sa mag-aboto na first game between municipality of Kasiguran as in the city of Sorsogon. So inilang po siguro panguling mensahe, dahil po paglingawan na sa anuman pong karawat, sports sa nakita. Again, good luck
to all the participating teams, as in maray na banggi po sa Gabos. Salamat! Ayan, thank you so much once again. Bong Jill Bongalongan. Ayun, sige, napakaganda ng message ni Congressman Jill. And talaga namang nadagdagan yung pag-asa ng mga hopefuls natin, yung mga players ng Sorsogon na magkakaroon sila ng pagkakataon na level up din yung brand of plays nila. So I'm sure magiging motivation yan, hindi lang sa mga individual players, kundi pati na rin sa mga teams. And syempre, mas mabibigyan din ng tips ang lahat ng 15 teams natin ngayong gabi dahil dito din sa isang message mula sa ating idol na si Oo. Polly. Pero gusto niyo na bang makita na mag-perform si Jane De Leon? Gusto niyo na ba? Gusto na? Pero bago yan, syempre, hindi natin dapat lagpasan ang isa sa mga importanteng bahagi ng program natin, which is the oath of sportsmanship. And syempre pa, pangungunahan ito ng ating sabi nga ni Kong Jill, multi-awarded, multi-talented player na si Paul Lee. And syempre, after this, magkakaroon siya ng message para sa Yes. ating lahat. So once again, Mr. Paul Lee! Hello, good evening po sa lahat ng taga Bicol, Sorsogon. Unang-una, gusto ko lang magpasalamat sa mga tao na nandito ngayon at na-invite ako dito sa malaking event dito sa May Bicol at nasaksihan ko. First time ako makapag-guesting sa ganitong klase ng laki ng event at natuwa ako kasi sabi sa akin noong una, libre yung uniform, libre yung sapatos. So, napakaswerte ninyong lahat na may mga tao dito na sumusuporta sa inyo ng ganyan. So yun, out of sportsmanship na tayo. Sundan nyo lang din po ako sa sabihin ko. I state your name of city municipality. Do hereby solemnly swear that I will abide by all the rules of the games, that I will respect all the calls and decisions of the referees and game officials, and that I will act at all times as a true sportsman whose desire to win is only second to the love of the game itself. I further solemnly declare that each game is friendly contest, done in the spirit of camaraderie and true friendship, where we triumph as considerate victors or losers, with grace and determined will to win. To all these ideals, I hereby pledge my wholehearted cooperation and full commitment. So help me God. Thank you. So once again, maraming salamat. Ang angas ng Tondo, Paul Lee! Palakpakan po natin! Ayan, and syempre, sana sa lahat ng 15 teams natin, Kapa Morgan, ay makatulong yon na oath of sportsmanship. Oo, I'm sure makakatulong yan. Laging aalalahanin nila yan sa paglalaro nila dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. So palakpakan din natin ang mga 15 teams once again na kasali dito sa ating liga. Ayun. Ito na, Kapa. Again, this is being brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. At tayo po ay napapanood sa Ako Bicol Online TV. And syempre, sa ating YouTube channel, at Ako Bicol, at Ako Bicol. Oo. Kaya mo yan. Oo. Wait lang, natawa talaga ako kay Kapa. Yon, sa Ako Bicol Online TV at sa iba pa naming social media platform. Actually, mapapanood po kami sa Representative Saldico Facebook page. Ayun. At syempre pa sa Ako Bicol Party List
Facebook page. So, dami nilang pagpipilian, di ba, Danica? Yes! Eh, syempre, gusto ko muna ka pa na makausap din. Kahit isa lang dyan sa mga grupo na yan. Aber. Tanungin natin kung gaano sila ka-excited dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Okay, habang iniintay natin ang ating isa pa sa mga special guest ngayong gabi, Miss Jane De Leon. Yes. Alright. So, good evening, mga taga Barcelona. Hi. What's your name po? Merry Grace po. Bernice? Merry Grace po. Mary Grace! Mary Grace. I'm sorry, kala ko Bernice. Okay, good luck sa'yo. Mamaya meron tayong tatanghaling Best news! best news dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. And sir, anong position niyo mo sa team? Shooting guard. Shooting guard. So, mga ilang puntos ba ang kaya mong gawin sa isang laro? Di ko sure. Hindi mo sure. Hindi siya Pero sure. sigurado ka na shooting guard ka. At least sigurado tayo na magsushoot siya. Yes. Hindi lang natin alam kung ilan yung maisushoot niya talaga. Di ba? Oo. Okay, Good good luck luck sa'yo. sa'yo. Anong pangalan mo? Arlis Tuy. Okay, good luck sa team ng Barcelona. Ay, dito naman tayo sa Team Bulan. O bakit tumatago si Kuya? Sayang naman ang mukha mo. O sige, interview. Sabi niya ha. Hello. O ito na lang. Oh, babawiin namin yung shoes. Alam mo, Eto. isa to sa mga pinakasikat na player dito sa Sorsogon. Yes, I know. Kaya nga lumapit ako sa kanya. Pero parang ayaw niya ako kausap. Okay. O eto na. Sayang naman ang killer smile mo dyan. Sino ba yung inspirasyon mo sa pagsali dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon? Una sa mga taga-Bulan talaga and sa suporta nila and sa magandang pagsuporta sa mga player and sa Panginoon lagi and naniniwala lang ako lagi, Lord. Yan. Ano ba yung nilulook forward mo dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon? Inulok forward ko. Kwan lang po talaga, laro lang po talaga ako eh. Makatulong ako sa team namin. Ayun, sige. Magpakilala ka nung si Hubilia. Ayun, si Christopher Hubilia. Si Bato. Ay. Ayan. Ano sa tingin mo, Christopher? May chance ba kayo sa championship dito sa Ako Bicol Cup? Wala, sabi nga ni Coach, laruin lang namin yung laro namin. Saka na namin isipin yan kung makakapasok kami sa championship. Okay, so good luck, maraming good luck, salamat, Christopher. Good luck. Team Bulan. Dito naman tayo sa Team Kasiguran. Oo. Hanap din tayo ng makakausap dito. Sino? Dito muna, siyempre sa... Pudusan pala muna. Bulusan muna. Ayan tayo. Nahirapan kami maghanap sa inyo. Kasi Ito. Dito tayo. Hello! Sir, ayun ako, English pala Oh to. my goodness! Napasubo tayo. Feeling ko magbaback out na ako. Oy, excuse- English. Hello! Englishin mo nga. Sige, try ko. Okay, what's your name? Sa Ibuseri po. What's your position? Shooting guard. Shooting guard. Shooting guard. Shooting guard din. Height. 6 flat. Height is might. Nakakaintindi ka ng Bicol? Ay, ayun naman pala. Sige, ikaw, magpakilala ka din sa lahat ng mga taga Sorsogon natin na nandito. Nahiya Si ka. Seri. Oh, Seri. Basta si Seri. Hello, Okay. Seri. Good luck. Team Good luck na rin Bulusan. sa'yo, Seri, and sa Team Bulusan. Okay. O, dito So, na tayo. eto na. Danica, Oh. may Ano? cue na tayo na natanggap. Ay. Na-excite May na din natanggap ako. na tayong cue. Sige. So, eto na. Maya-maya, yung mga hindi namin nakausap, babalikan namin kayo, ha? Oo. Lagot kayo, wala kayong ligtas. Ayan, eto, bago yan, pwede po bang mag-request muna kami sa lahat ng 15 teams na upo muna po kayong lahat? Ayan. At saka kalma lang kayo ha, kalma lang. Oo, yung mga meals, syempre, dito muna kayo sa gilid. Mm-hmm. Dito na muna kayo, ay, yung malapit dyan na muna kayo, hanap kayo ng upuan. Again, Lahat kalma dapat lang kayo ha, nakaupo. kalma lang. Eh, syempre, pakiayos na lang din ng by teams ninyo. Eto na! Mga Sorsoganon, dito sa opening ceremony ng ating Ako Bicol Cup Sorsogon, ang isa sa mga inaabangan nating special guest ngayong gabi, Darna! And the rest is Jane De Leon!
dahil di na makakain, dahil hindi na makataho, dahil hindi na. Oo nga pala, hindi na para tayo, hanggang dito lang ako nahihilo. Nilito, aasa ba sa'yo, aasa ba sa'yo, nahihilo, nalito, aasa ba sa'yo, aasa ba sa'yo, nahihilo, nalito, aasa ba sa'yo, aasa ba sa'yo. Hello? Okay na ba kayo lahat? Thank you. Hello, Sorsogon! Hello po sa inyong lahat. Ano po yun? Nanonood po ba kayo ng Darna? Totoo po ba? Ako nga po pala si Jane De Leon, ang gumanap ng Darna sa henerasyon po na to. Okay na po bang makarinig po sa inyo na isang Darna? Dito muna sa side na to. Ding! Apa to? Galing. Dito naman sa side. Ay, ito muna. Hello po. Ayan, hello po. Hello po sa inyo lahat. Magandang gabi. Pwede ba akong makarinig ng isang Darna? Okay. Ding! Apa to? Wala pa rin. Parang mas malakas yun nandito. How about yun dito? Papatalo ba kayo? Papatalo ba kayo sa kanila? Oh, sige nga. Ding! Apa to? Siyempre, dito naman tayo sa mga boys natin. Pa-request lang ng isa. Pero walang ano ha. Baka may pumuyok sa inyo ha. Naku! Okay. Ding! Ang bato! Nako! Ba't parang ang lalambot? Dapat strong. Yung kaya ko ipaglaban. Ding! Ang bato! Ayun. Last, dun sa mga taas. Hello? Ayan. Pwede po ba akong makarinig ng isang sigaw? Okay. Ding! Ang bato! Nice. Okay. Dahil po ay pinagbigyan niyo ako, meron pa po ako isang awitin para po sa inyong lahat at sana ay magustuhan niyo. Sabayan niyo na lang ako. Oh. Tapos na po tayo dyan, sir. Ah, di ba pala? Ikaw ay magaling, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aamin. Kahit na ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita, kahit ayaw mo na. O tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan. Iisipin na lang, panaginip lahat ng ito.
ako'y nalapit, layo ng layo. Ba't ka lumalayo, labo ng labo? Ika'y malabo, malabo, ika'y malabo. Bumalik at muli ka rin alis. Tatakbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Ang hirap na, di mo alam ang iyong pupuntahan. Kung ako lang ay pagbibigyan o nahihilo lang kung saan. Tatakbo, tatalo, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang, panaginip lahat ng ito. Hey! O bakit ba? Pakiusap ko na wag ka nang lumit. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y umito. Huwag mo kong ayusin natin ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit na lapit, ako'y lalapit, layo na layo. Ba't ka lumalayo, labo na labo? Ika'y malabo, malabo, ika'y malabo. Lapit na lapit, ika'y lalapit, layo na layo. Ba't ka lumalayo, labo na labo? Ika'y malabo, malabo. Hey! O bakit ba kailangan kang umalis? Pakiusap ko na huwag ka nang lumit. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y umito. Huwag mo mong ayusin natin ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Kahit ikaw ay magaling, ay sa'yo lang lalapit. Kahit di ka na sa akin. Napanood niyo po ba ang Shake, Rattle, and Roll sa Netflix? May nakapanood po ba dito? Sa mga hindi po nakakapanood, nandun na nga po sa streaming platform namin, Netflix, ang Shake, Rattle, and Roll Extreme, ay nasa top 10 po ngayon. And I have last performance for everybody bago po ko umalis. Grabe, sobrang layo pala nito. And first time ko po dito. And sobrang happy ako na makita ko po kayong lahat. Masaya na ako. Kahit, alam mo na, naghahanap naman ako na may nagmamahal sa akin kahit charot. Okay lang. Happy naman ako. Kaysa naman may manloko sa akin, di ba? Okay. Kaya kayo mga boys, huwag niyo lolokohin yung mga girlfriend. Nako talaga. Okay. Bago pong lahat, don't forget to follow me on my social media accounts at I'm Jane De Leon, Twitter and Instagram. And gusto ko rin po kayong pasalamatan. Maraming salamat po. Thank you for inviting me here. Okay. For my last song, let's go. If you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that anything could stop me, did it for 180, crazy, thinking about the way I was. Did the heartbreak change me, baby? Look at where I ended up. I'm a good already, someone you scare me. I know where you left me at all. So if you don't wanna see me dancing with somebody,
very stunning Jane De Leon. Yes, thank you so much. Talagang kabig-habig-hani, Danica. Grabe. Oo. Parang feeling ko, bumata ako ng mga 20 years old. Ako din, parang feeling ko, lahat ng players nakanganga. Kanina may na-flash sa screen, nakanganga. Ayan. So once again, palakpakan po natin, Miss Jane De Leon! Palakpakan naman, Sorsogon! Grabe, napaka-talented. Marunong na sumayaw, marunong pang kumanta, maganda pa. Oo, and talking about maganda, eto na, alamin na natin kung sino ang pinakamaganda sa mga muses natin for tonight. So tatawagin po namin yung mga muse. Asan yung mga muse ng 15 teams? Ayan, nandito sila siyempre. Ayan. Alam mo, Danica, magmula sa pag-entrance nila kanila, inobserbahan na sila. Tiningnan na sila ng ating mga hurado. Yes. Pero right now, para to finally decide kung sino sa kanila ang best muse, kailangan nilang rumampa dito. Yes, asan na? Bago yan, yung 15 Asan na yung mga muse natin? muses, dito kayo. Okay. Asan yung iba? Eto ha. Dito kayo. Okay. Linya kayo dito, girls. Sunod-sunod lang. Okay. Yung kanina lang na ano nyo, pagkakasunod-sunod. Gusto nyo ng sample? Gusto nyo ng sample? Young ladies? Alam ko, magagaling yan. Mga pageantera yan eh. Oo. At eto na, girls. Pakinggan nyo ako. Ang gagawin ninyo, isa-isa kayong magrarampa. Nagsisimula dito, papunta doon, dito sa kabila at hanggang dyan. Bahala kayong magpasikat ng inyong kanya-kanyang charm. Para And, ito sa sa best muse natin. At magstay na kayo doon. Pagkatapos yung rampa nyo, magstay na kayo doon sa unahan. Okay? Yes. Gusto nyo ng sample? Mag-sample si Danica? Hoy! Sampulan mo daw. Wag! Oh, sige. Yeah! Give it away, Danica! Yes, Danica Garcia! Ganyan! Woo! Alright! Tapos magpo-post kayo dito! Walang kembot? Kayo dito! Ikembot mo naman yan! Mag- Uy! Woohoo! Ano ba yan? Sige. Tapos girls, punta ulit kayo dito. Ako nga pa, babawi ako sa'yo. Pumunta dyan. Tapos, babalik kayo dito. Sa gitna. Tapos yun na. Kayo na bahala nung arte-arte ninyo. Yun lang, thank you. Alright! Maraming salamat! Alam mo kung wala ka, hindi ko alam kung anong gagawin nila. Wala ko Ay, idea. babawi ako sa'yo. O, ito Oo. na. Huwag na natin ito patagalin pa. Please give it up sa Team Barcelona! Beautiful 180, crazy, thinking about the way I was. Did the heartbreak change me? Maybe, but look at where I ended up. I'm all good already, so moved on. It's scary. I'm not where you left me at all. So Ayan! Sunod naman natin, Kaba Morgan, ang muse ng Team Bulan! did a full 180, crazy, thinking about the way I was. Did the heartbreak change me? Maybe, but look at where I ended up. I'm all good already, so moved on. It's scary. I'm not where you left me at all. So if you don't wanna see me dancing with somebody, Okay, thank you so much, Miss Bulan. Ito naman! Hindi rin magbabauli ang muse ng Team Bulusan! did a full 180, Wala bang bulusan? Okay, tawagin natin ang kasiguran. did a full 180, crazy, Aming fans. thinking about the way I was. Did the heartbreak change me? Maybe, but look at where I ended up. I'm all good already, so moved on. It's scary. I'm not where you left me at all. So if you Yan, don't once wanna again, see me muse ng dancing with Team somebody, Kasiguran!
Castilla. How about Miss Donsol? She tastes like Wala bang Donsol? Okay, Miss Gubat. She tastes like cola. Sweet, sweet sugar cola. When I took a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night, and it's all because she tastes like cola. Sweet, sweet sugar cola. When I took a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night, and it's all because she can't. Ayan, once again, Muse ng Team Gubat. She tastes like Team Irusin. sweet sugar cola. When I took a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night, and it's all because she tastes like cola. Sweet, sweet sugar cola. When I took a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night, and it's all because she can't. Can I try it, baby? You don't have to be shy. Once again, Muse of Team Irusin. Ito naman, hindi rin magpapauli ang Muse ng Team Gubat. Ayun, wala siya. Eto Okay, na. kung wala ang taga-Huban, eto, ang taga-Magallanes. Para tayo nasa pageant, ah. Baby, don't call me your friend. If you think you wanna try, then consider this an invitation to kiss my ass goodbye. Give me that title, title. Call me, give me that title, title. Better give me that title, title. Call me, give me that title, title. Baby, don't Once again, Muse of Team Magallanes. Ito na, hindi rin magpapauli ang Muse ng Team Matnog. She got a body like an hourglass, but I can give it to you all the time. She got a booty like a Cadillac, but I can send you into overdrive. Been waiting for that. Stand up, swing your back. See, anybody could be bad to you. You need a good girl to blow your mind. Bang, bang into the room. I know you want it. Ayan, thank you so much. Chumichampo talaga sa music Yan na natin. nga. Ito naman ka pa. Okay, ang next ay ang Miss Pilar. Give it to me, I'm worth it. Ooh, Baby, I'm worth it. very hot. I'm worth it. Give me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Thank you so much, Miss Team Pilar. Ito naman, ang Muse ng Team Prieto D. she get down and she blows my mind. All the dudes in the club, they're looking at her, but she on my time. I'm hot, I hit the jackpot, cause shawty is a dime. Whoa, rose buckets on bros. Whoa, so I think it's time we go. Got bottles
Bottles and models, we turned up. Tell the DJ we on the club. Girl, don't stop till you get enough. Cause I ain't gon' stop till I get Once again, Team Santa Magdalena. Ito naman, hindi na nagpapauli ang muse ng Sorsogon City. Mukhang wala yung Sorsogon City. At dahil dyan, doon na po nagtatapos ang ating competition. Hindi pa. Siyempre, we have to declare kung sino ang best muse natin sa ating Ako Bicol Cup, Sorsogon. Magkano ba ang premyo? Ito ang premyo ha. Atin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Tumataginting na 10,000 pesos! Eto na, partner! Hawak ko na kung sino nga ba ang kauna-una ang magiging best muse dito sa Ako Bicol Cup. Sorsogon! Pasilip nga. Ay. Keme lang. Alam mo kanina, tinitingnan ko yung mga CSR natin, yung mga courtside reporter, parang gusto ning rumampa. Oo. Ayan, sina Miss Cassandra Seton, Barbie Floriano, and si Jessa May Jessa. And Navales. nandun din yung dalawa, si Regina at saka si Mabel. Oo. At eto na! Ready na ba kayong malaman kung sino ang best muse ng Ako Bicol Cup Sorsogon? Alright, sige. Eto na! Tawagin mo na. Award is certificate of being best muse, a recognition of your ability to stand out with elegance and captivates people to support your representing team in the opening ceremony of Ako Bicol Cup Sorsogon, given this 3rd of March 2024 at Kasiguran Gymnasium. At na, best muse, walang iba. Walang iba kundi ang muse ng Team! Mahina! Team! Eto na! Best muse of Ako Bicol Cup Sorsogon! Goes to Team Prieto Diaz! Miss Prieto Diaz! Congratulations! Congratulations, Prieto Diaz! Ayan, gusto ko sanang tawagin yung mga ano natin, kaya lang awi ako nang bumaba pa sila. Oo nga, eto na! Hello! Okay, congratulations sa iyo, Good Miss evening. Prieto Diaz. Apakaganda naman. Anong pangalan mo? Anjanette po. Anjanette. Ayan. Ayan, Anjanette, sumasali ka ba talaga sa mga ganitong patimpalak? Or is this your first time, pang second time, o pang ilang time mo na naging muse ng isang basketball team? Pang third time ko na po. Nice. Third time. So, representing your Prieto Diaz Yes, team, palagi ba yon o merong ibang mga teams? Yung isa po, sa Romblon po. And, Uy, yung dalawa layo. po is, Prieto Diaz. Nice. Ayan. Okay. Ano ba yung mensahe mo na ikaw yung napili as best muse of Ako Bicol Cup Sorsogon? Hindi ko po talaga to in-expect, kaya parang naiiyak ako nung in-announce na from Prieto Diaz nung nanalo. And I'm very thankful for this opportunity po to be part of this big event, Ako Bicol Cup. Thank you so much. Ayan, once again, best muse of Team Prieto Diaz, Miss Anjanette! Ayan, para ibigay yung 10,000 pesos, tawagin natin si Miss na. Jody. Ayan na. Nako, swerte ng ating muse ng Prieto Diaz. Ito na Anjanette. yung ano mo. Woo! Nakaka-excite naman ito. 10,000 pesos from Ako Bicol. Atin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, katabang Katabang na, na, kasurog pa. kasurog pa. Congratulations once again. And siyempre pa, maraming salamat sa mga nagagandahan nating mga muses ng mga respective teams ng ating Ako Bicol Cup Sorsogon. Maraming salamat po sa inyong at lahat po kayo maganda. Ayun. Ayan, once again, maraming salamat din sa ating mga nagagandang muse sa inyong participation dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Hayaan nyo, babalik pa naman kami.
Gan. Natapos Ayan. din! So, natapos din yung ating opening ceremony. So, in behalf po ng mga kasama namin sa IMBC Infinity Media Broadcasting Company. Ayan, maraming salamat. Okay, and lahat po ng bumubuo ng Ako Bicol Cup sa Sorsogon, maraming salamat po. Yung mga media partners natin na nandito, talagang overwhelmed din kami na kayo po ay nandito to support this event. At eto na! Magandang balita! Oo, magandang balita Magandang talaga. balita! Eto na! May magandang balita kami sa inyo, mga Sorsoganon. Asa na yung mga magagandang natin news kanina? We have 11 muses na naglaban-laban at sumali dito sa ating opening ceremony. Merong magandang balita si Danica. Ano yon, Ayan, Danica? girls, eyes on me. Eto na! Makakatanggap kayo ng 2,000 pesos each! yes, mula kay Mayor Bong Mendoza of Ako Bicol. Yan! Sige, congratulations! So once again, Ayan na si Mayor. Guys, halika kayo dito, halika kayo girls. dito. Young ladies. Eto si Mayor Bong. Oo. Oh, Ang talagang sasaya. na-sorpresa sila. Nice. Nakita ko yung surprise sa kanilang mga mukha. Ayan! 2,000! Asa na yung iba? Ay, mayan pa, si baby girl. 2,000! 2,000? Ayan, thank you so much, Mayor Bong! Mayor Bong! Mayor Bong, yung muse namin. Kahit 500. Joke! Okay. Ano ba? So once again, maraming salamat po. Abangan ang kauna-unahang game natin maya-maya. Siguro mga after 20 minutes, ready na tayo for the game ng Sorsogon City at your home team, Kasiguran! Yes! Ito po si Kapa Morgan saying thank you and... Ako naman, si Danica Garcia. Ayan, iniimbitahan ko din po kayo na i-like at i-follow at manood po kayo araw-araw sa Ako Bicol Online TV. Ayan po, news reporter po ako doon. And syempre, huwag niyo din po kakalimutan na i-follow po ang mga social media platforms ng Ako Bicol. Ayun, so maraming salamat. See you! Ayan, And enjoy the games!